Guys, nasa City of Tanawan na tayo, guys. City of Tanawan at 4:40 AM, no? But yung ating mini driving light, isa talaga to sa pinakamalaking bagay, honestly guys, para sa ating mga nagsuskut, no? Lalo pat bumabiyahe ng gabi, madaling araw. So tamang kain lang kami sa Big J's, parang restaurant, no? Ang sarap nung ano ba yung pansit nila. Actually, sa sobrang sarap, nakapag-take out tayo. Ayan guys, oh. Patikim natin sa pamilya. Pansit na, maitim na pansit. Kasi medyo may kabig na ang ating motor. Grabe na yung vibration, no? Oh, napapansin nyo ba yun guys? Yan, oh. It's 8:07. So I would say roughly mga 1 hour and a half ang takbo natin. Galing Tanawan City, Batangas. Yo, what is up mga katodo? Magandang morning sa atin guys. It's 3:20 AM, no? 3:20 AM ng umaga. And andito tayo ngayon sa Shell C5 Heritage, ang ating tagpuan pagdating sa mga rides. Baka andito na si Sid. Eto na nga. Pre! Nagpailaw ako kasi pero kailangan mo yan. Oo, everyday. So ayan guys, punta kaming Batangas ngayon. Na kaming dalawa lang, naka small CC. Sa mga nanonood lagi sa ating vlog, kasama natin si Sid, isa sa mga pinakamalapit kong kaibigan talaga guys, na full support din to sa lahat ng aspeto ng buhay namin pamilya. Kaya ito ngayon, sinisimulate namin itong ride na to. Papunta kaming Tanawan, Batangas. Ewan ko lang kung makikita nyo, pero 3:26 pa lang ng madaling araw, no? So ganito tayo kaaga nag-ride. Si Sid ay naka-Gixxer, tayo naman ay ang ating nag-iisa at pinakamalakas na Honda Click. Hindi ko alam kung ilang kilometrahe to ang takbo namin at ilang oras, pero 3:26 tayo nag-start. Woo, let's go! Sunday morning ride, small bike. Oh yeah! So ito guys, quickie update. Lumagpas na kami ng Alabang at 3:45 AM. Ang bilis lang ng biyahe. Although iwan tayo kasi naka-Gixxer si paring Sid, pero syempre kaya yan ang ating Honda Click. Alright, update ulit mamaya mga katodo. So guys, nasa San Pedro Laguna na agad tayo at 3:56 AM. Grabe, no? Ang bilis lang. Pero ang problema yung pabalik ng Taguig, no? Yun ang magiging challenge natin. Pero astig, San Pedro Laguna na agad. Alright, at sa mga katodo, Santa Rosa na. And kakabawas lang talaga ng 1 bar sa fuel gauge natin guys. Actually hindi na ako nagpagas, no? Nagpagas ako parang ilan ba? Wednesday pa ata. Oo, Wednesday pa. And then ginamit-gamit tong motor. Nagpakabit tayo ng mini driving light. Ang dami pa nating nilakad. So hindi na talaga ito yung tipong sagad na full tank, no, nung binyahe natin. And nakakatuwa kasi 1 bar lang ang nabawas. Santa Rosa na. Actually parang dulo na ng Santa Rosa to eh. Hindi ako nagkakamali kasi kanina pa kami dumaan doon sa Robinsons eh. Oh, di ba? Tibay ng Honda Click. Woo! Time check 4:09 ng umaga. And palabas na tayo ng Santa Rosa. Guys, nasa City of Tanawan na tayo guys. City of Tanawan at 4:40 AM, no? Minus 1 bar sa ating gauge. And then ang average na fuel consumption natin is 40.01 kilometers per liter. Woo! Nakakatuwa. Tanawan City na. Tutumbukin na lang yung Jollibee. Ito na yun. Yan na yung Jollibee. Tapos sa kanan, yay! Alam mo na. Nakakatuwa.
syempre i-reveal natin kung bakit tayo nandito, no? Or bakit ito yung pinaggagawa natin anytime soon, probably in one of our vlogs. Nagamit natin ng big bike, but malaking magiging parte itong scooter ng aking buhay. So hindi natin alam kung anong mangyayari, but as of this moment, itong ating scooter talaga isang magiging malaking tulong sa ating journey, no? I-share natin sa inyo probably sa susunod na vlog kung ano mga dapat nating gawin, no? Ngayong gagamitin na natin to usually ang ating scooter sa ating mga rides. Highly likely marami tayong magiging upgrades kasi marami akong mga nararamdamang hindi maganda. But yung ating mini driving light, isa talaga to sa pinakamalaking bagay, honestly guys, para sa ating mga nagsuscoot, no? Lalo pat bumabiyahe ng gabi, madaling araw. Itong mini driving light, tingnan nyo naman, no? Ang linaw-linaw ng ating daan. Siguro mga nasa around 20 to 30 feet yung kaya niyang illuminate, no? So mamaya pag may araw na, mag-usap ulit tayo mga katodo. Alright, in the meantime, masaya tayo. 4:40 AM, andito na tayo sa Tanawan, Batangas. Thank you Lord. At of course, thank you sa aking tropang si Sid, kasi hindi ko naman to accomplish, no, kung hindi niya tayo tinulungan. So thank you. What's up mga katodo. Ayan na, inumaga na tayo guys. And si Sid kasama natin, pauwi na kami. It's actually 6:27 AM na. So tamang kain lang kami sa Big J's, parang restaurant, no? Ang sarap nung ano ba yung pansit nila. Actually sa sobrang sarap, nakapag-take out tayo. Ayan guys, oh. Patikim natin sa pamilya. Pansit na maitim na pansit. Anyway guys, eto na, no, pabalik na tayo ng Metro Manila from Tanawan, Batangas. So nag-take off kami kanina sa C5 Shell mga around 3:26. Nakarating kami ng 4:40 AM dito sa Tanawan, Batangas. And that was around 1 hour and 20 minutes mixed riding style ride mga katodo. And sa mga kaganapan natin, no, sa ating na-share sa inyo na lagi natin magagamit itong ating scooter, may mga bagay akong napagtanto along the ride with our friend na si Sid. By the way guys, ang Gixxer na gamit niya ngayon, sinabi niya sa akin kanina, is 10 years old na nung February ata, kung di ako nagkakamali, Sid. Wow! 10 years old na, tingnan mo naman. Talagang parang hindi mo ang 10 years old guys. Dan mo rin talaga makikita kung gaano kagaling mag-alaga nito ni Sydney sa kanyang mga gamit, no? Kasi ang ano pa pristine pa, wala siyang binago dyan guys. Walang upgrades or anything, stock pa talaga. So ang galing, no? Now speaking of upgrades, may mga bagay akong naiisip na gusto kong i-upgrade apart from the mini driving light na pinakita natin sa inyo kanina, na sobrang happy tayo dahil ang laking tulong. Hindi ko alam kung bakit ngayon ko lang naisipang magpa mini driving light. Dapat noon ko pa ginawa ito mga katodo, kasi ang bihira, ang laking tulong pala talaga na mini driving light. So aside from that mga katodo, no, ngayon iniisip ko probably magpa-upgrade ng suspension sa harapan, or di kaya iparipak, kasi feeling ko sa araw-araw na ginawa ng Diyos, kung ito yung ating gagamitin, talagang yung stock pa niya talagang medyo makakompromiso siya, no? So kailangan natin mag-upgrade ng shocks. Pangalawa, yun nga, yung ball race na kailangan din natin ipasilip, kasi medyo may kabig na ang ating motor. Grabe na yung vibration, no? Oh, napapansin nyo ba yan guys? Yan, oh, nagbabibrate, oh. So yun yung isa sa titignan natin. Iniisip ko rin yung upuan, kasi for that ride na 1 hour and 20 minutes non-stop yung ride namin, medyo may ininda tayong onting sakit sa lower back, no? But ano naman siya,
bearable, pero kapag daily natin tong ginagawa, baka meron maging issue in the long run. So busina, isa pa yan sa tinitignan din natin, busina. Baka magpa-upgrade din tayo ng busina. Happy naman ako sa driving light natin, pero iniisip ko maybe, just maybe, magdagdag pa tayo para talaga sa wider na pag-illuminate ng daan natin, no? Thank you. Ano pa ba? Lagayan ng tubig. Hindi naman siya ganun ka-necessary kasi may lagayan naman tayo, may top box naman tayo, pero mukhang for easy access. Sinabi rin sa akin ni partner, kailangan mong kumuha ng lagayan ng tubig kasi kailangan natin magtubig. Gawa ng membro tayo ng maintenance team. So hindi tayo pwedeng ma-dehydrate sa biyahe. Ano pa ba? Yun lang naman ang mga basic na urgent probably. It's not urgent, pero mga basic upgrades na iniisip natin. Kasi nga hindi naman bago tong ating motor and medyo may katagalan na siya. Ooh, Kawasaki bikes, andun daw sabi ni Sid. Ow. Yun ang mga pinag-iisip natin na pwede nating idagdag sa ating kasalukuyang motor, kasi wala pa naman tayong pambili para sa bago. Anuhin muna natin to, tiyagain muna natin. As of this moment, from our starting point ay may 6 kilometers na tayo. Tignan natin kung hanggang ilang kilometro ang aabutin hanggang makarating tayo ng C5 Heritage, no? Balikan ko kayo mga katodo. Brut brut. Alright mga katodo, sukat exit na tayo guys. Alam mong nandito ka na malapit sa Metro Manila no? Kasi ang liit na ng daan. Ang liit na ng daan, ang sikip na. Huminto dyan ng onte, wala na, ang haba na ng traffic. So ito na yung sukat exit. Malapit-lapit na tayo, as in malapit na talaga. Time check 7:45 ng umaga. Umalis tayo dun mga around 6:30. So grabe, 1 hour and ano ba yun? 1 hour and sabihin natin 15 minutes pa lang. Andito na tayo sa may sukat. So and so far ang ating tinakbo ay nasa around 48 kilometers na mga katodo. This is from Tanawan ha, 48 kilometers na siya. On a Sunday, observation ko, talagang may mga portion na matraffic talaga sa bayan-bayan. Hindi maiwasan maging matraffic or may build up kasi mga palengke. Hindi maiwasan yung mga, alam mo yun, doon nagbababa, doon nagsasakay. So tama nga ang sabi sa akin ni Sid na regardless kung Sunday man o weekday, meron pa rin mga piling-piling mga build up na lugar talaga, because of the fact na dadaan ka sa mga palengke. And napakaraming stoplight mga katodo. So isa pa yan, no? Pero so far so good. Yung ating gasolina ay nasa kalahating tangke na tayo. Pero malapit na tayong makauwi. So sobrang tipid ng ating scooter. Tingnan natin ang ating gas consumption. Tamo, average gas consumption so far is 50.4 kilometers per liter. Ala, hindi ko alam kung ano yan, pero ayan yung gas consumption natin. Antipid. What is up girls and boys? Nandito na tayo sa C5 guys. So quick ano lang kami, break dyan sa may Arca South na may 7-Eleven dyan. Uminom lang ng tubig, usap-usap saglit. And eto na, it's 8:07. So I would say roughly mga 1 hour and a half ang takbo natin galing Tanawan City, Batangas. And we are at 57 kilometers, 56.7 kilometers ang ating takbuhan, no? One way. So ayos din. Yung pace naman natin ay nasa ano lang, 60 to 70 lang yung pace natin.
Actually 80 pala. And gusto ko lang magpasalamat una sa lahat sa Panginoon sa magandang biyahe, no? Ang ganda ng biyahe, ang ganda ng araw. Safe na biyahe. And of course, gusto ko ring pasalamatan ng taos puso ang aking kaibigan Sid. Thank you so much, bro. Hindi mo alam kung gaano kalaking bagay itong ginawa mo para sa akin, para sa amin ng pamilya. And at least now, hindi na tayo magiging stranger or somehow maninibago sa daan papuntang Tanawan. Thank you so much. Ingat palagi, brother. And mga katodo, maraming salamat sa pagsama ninyo sa atin today. Now ay na-enjoy nyo ang ating small bike long ride with our friend Sid. At guys, wag na wag nyo kakalimutan to like, share, comment, and subscribe. And i-ring nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng ating mga videos. And of course, magkita-kits tayo sa susunod na video, mga katodo. Lagi ninyong tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out, guys! Woo! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Thank you! Yo, go, Thank you. go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.